ako niya. Wa na may klaro ng sila ron. Ano di ako? Kumusta mo yung maskila ron? Kung pagpapili ka alis na. Ay, sigura pa niya. Ilisod na pagkakaon ron. Wala kayo ko ipagkaon mo. Huwag ka ba? Siguro pagpapili. Sige, magkila ka pagpapili. May ko ito ako sa akin. Sige, muna, may subat kay. May subat na rin. Nakata ito. Sa pagpo, may parking na sa video. Na? Ano mo na ba? Sa ako, dulo, sa dulo. Nasa rin mo. Kalbo niya kung ikaw may kumusta mo kapag landi may muksin na kami dyan ha? Sige, klago yun. May trabaho ba? Kasi pa yun talaga may trabaho pa yung kaapol kayo. Sige, sabat pa mo. Ano ba yung pinag-buke? Parang pagkakaon na. Makunsyar ko na yun. Sige, tambay nila. Oo, yan. Ayun na, ano na ikaw? Wala, nagtrabaho ba? Wala kayo. Ako, sige, napukula pag hindi daghang sakayan dia sa dagat lawod ko kay mangisda la lang ko niya wala gini ko di maligay kay ingon lagi bawat pag managat sa man nagani atong dagat Bawal eh no. may nang kita man kita tulor maghuna lang kita kung sa atong atong lagi Kay ko ay wa mo sila maligo na yun ba? wala nang maligo ano nila sabot ha Magits ka? sabot ako maligo may maligo kasama kita tulo amigo nila sa sunod ako to kao ta bata problem to mo uli mo man sa ako basi dahil sa kung no kana kung tubig ko no mahadlok na kuno ng basta dagat hindi na maligo Gani. mura na tuti ako sa tapos wang kasi sa mga wang Wang. aga kay isang kay maligo pag dagat sulay sulsuro ini bay-bay basta na tapos na ilang pagkaon tingnan mi kay mo sulsuro ini balik ka ingat tamo kung naay dagang kay tanang nila. Sige, sa gitara basta nagkataon me. Ana. Ana to bato no balik kay ana bato no Na kahit dada. Wate, wa na puntahan. Ay sarap na ito. Na? Ay, ako sulsuro iko no na. Bukol! Daging! Kapon! ano ba Una! Kami! Pagdala! Paano? Paano lani ko? Paano? Dagat sige mana mawala man to. Balik ko sa dire.
Ay, okay, kasi nabigati ko man dito lalo eh. Maligo, pero diri ra mo bantay ninyo. Diri ra mo maligo. Sugdan na ako kaligo karon ay. Maligo na mayo ka. Kana mga iho di amo ra nagsabog ka sa mga Aw, ba, hilig mo din ang ginawa ko. Kita mo kasi seryoso ni dali. Wala ko tayo amigo anak. Apa COVID. Apa may kay COVID may corona dito kay Wala tayo corona na. Virus mo na na to. Virus. Kaso kay virus pa. Muna nga, sige pwede na maligo diri ra mo bulatan ninyo. Sige, sugdan na lang ako kaligo ha. Sige sige lang. Sige, mga amigo. Sugdan na lang ako na. Dili na kay pantay dagat. Hilig ko may masalig ninyo kay wala ba yan ninyo pila. Kami mga pantay dagat. Butan di amin. Ay, malunod ka. Ay kung yung palito lamang Sige, sige, magkunas sa amin ha. Bantay lang yun mo nila eh. Bantay na. Ay, basta yun yung balunod. Nasa na yun ha. Rescue na yun. Sige, sige, ato sa amin. Ato sa amin, Miko, Miko. Alam mo, bantay sa pagkaon, Miko. Na-election na anak eh. Kasi waring ito ginawa sa kapat. Balaka din ako. Sige, sige, ato sa amin, Miko. Bahala. Okay, bye-bye. mga panangay mo ko lami ang japo nila. Okay, basta ang balas. Tao na po ng balas. Baik tapos. Ako drop mo yun nga banda dagat. Sus. Kami. Diba? Hala ko litson. Di kasi ro. Okay, so busog tano. Di ka sa putaron man. Na apa ba? Di ba ako sabi? Singgit sila kau sabi. Bibili na uban ba? Bili ka pa ba? Bigla na kamay. Teknologi nga gaw. Hindi na ro ta. Buat ko ko. Apa udah sila tayo nga? Ito wala mo. Ito mo ha. Tapos sila tayo nga. Wala. Ako lang. One. Yan. Dami. Pantai mame, amo gipantayan. Abi pa na ako nagiro boy mukaon ka mo di ay. Masih di mo sabar ron pa. Sige na lang. Salamat sa pag-update. Salamat sa iyo. Dana mo ko na mo pala. Pero lami pa lami sobrang dadaan ako minyo. Wala ko. Pinagmay na ba? Turuan na kasi yung mga naso may COVID. Sige ato. Sige ako naman. Pero marami na mo dira ako naman. Langoy na mo diya, langoy na mo diya. Kamay ra man ako
sobraan. Ano, nagawin naman lagi. Hindi ka lang basta. Bola, Wala namang may ayong gihurot naman na yung tao. Wala namang pinili. Tinawag na klaseng tilaw. Gamay ka. Nakipista na mo. Napay gamay ka. Napay gamay ka. Lapto dito ka. ako ni uli na. Sino kanya? Yo, mag-ihurot. Gihurot yun ninyo, ha? Jam ni uli na lang na. Lombriya! Uy. Ay, ikaw!